Noong ako po ay bata pa, sa church, merong narinig akong pastor na sinabi, I don't mind, sabi niya. He actually comes from the United States, and he said, I didn't see him. I don't remember his name anymore kasi in the province, sa Balangan, then Olonga po, there are times when tape would be delivered to us and then we play it on tape. Mga cassette tapes na ganun pa. Sabi niya doon, I don't mind if I will tell you how much I give myself to the law. I give myself to obey. Because what matters to me is not just eternal life, but my reward. My reward. O nga, sabi ko, bakit ba tayo nagpapakahirap mag-attend ng Sabat? Bakit ba tayo meticulous na natin ginagawa yan? Ano bang makikita natin dyan? Then he said, for me, it matters how many planets I will be given in my when resurrection comes. Pero may nabasa naman ako sa Psalms. Ang sabi ni David, I don't mind din na gawin mo na lang akong doorkeeper. Tagabukas na lang at tagasara ng pinto. Basta kasama kita. Sabi ko, ba't parang isa or planets ang sabi? At yung isa, tagabukas at tagasara ng pinto, si David pa yun. And he is the man after God's own heart. Sabi niya. At itong taong na to ay maraming ginawang mabuti at malaki din ang ginawa niyang kasamahan, kumbaga. But he was man after God's own heart. Anyway, lumipas ng mga panahon, baliwala na yon hanggang sa dumating na tayo dito. Nakating sa si Kuya Art, naghihintayan ng old covenant. Ngayon na si Perry, mag-old covenant na naman yan. Babalik naman. Anyway, ganito lang yun. Ang ating pong topic ay the generous God. Okay. Ang main text po nito, ito ay hango din sa binabasa natin sa lugar na ito. We pick something up from here, but the main text is as the book, the chapter says, and the verses given to me, was Matthew 20, the parable of the workers in the vineyard. Kung minsan po, magtataka ka, itatanong natin sa sarili natin, bakit ba ginagamit ni Kristo ang mga bagay na katulad yan? Nagko-compare siya, the parable of the workers in the vineyard. Bakit workers? Meron po tayong pinag-usapan on the parable of the 10 virgins. Bakit virgin? Well, kita natin na talaga kasi meron sa mga templo ng mga babae na nag-prepare ng mga bagay sa templo. Sila yung tagalagay ng oil, so on and so forth. And Jesus Christ used it. Kumbaga sila Jesus po nun pag wala sa ibang lugar, nakatambay lang din sa templo at ginagamit niya yung mga bagay na nakikita ng mga disipulo sa mga kanyang pagtuturo. Eto, kung matatanong natin, bakit ba workers in the vineyard naman ang kanyang ginamit? Anong kaugnayan ng dalawa? Okay, basahin ko natin. For the kingdom of heaven is like a landowner who went out early in the morning to hire workers for his vineyard. He agreed to pay them a denarius for the day and sent them into his vineyard. Walang problema sa kanila yung denarius and they agreed kasi that is really a man's wage during that time. Isang denarius lang. So, nung sinabi niya, 1 denarius, magsimula ka magtrabaho, sige, magtrabaho sila. About 9 in the morning, he went out and saw others standing in the marketplace doing nothing. He told them, "You also go and work in my vineyard, and I will pay you whatever is right."
So they went. Bakit pa siya nag-hire ng maraming another batch? Hindi kaya kaya trabahuhin yun ng unang batch na kinuha niya? Siguro, marami pa trabaho. Kaya sabi niya, kayong mga wala ginagawa, 9 o'clock na, sige, magtrabaho din kayo, magtrabaho pa kayo. So nadagdagan yung trabahador. He went out again about noon, and about noon, 12 o'clock, and about 3 in the afternoon, and did the same thing. He hired them again. So, marami pang trabaho. Marami pang iha-harvest na grapes. About 5 in the afternoon, patapos na yung palubog na yung araw, he went out and found still others standing around. So, siguro, meron pang aanihin. Abundant, maraming harvest. He asked them, why have you been standing here all day long doing nothing? Because no one has hired us, they answered. He said to them, you also go and work in my vineyard. When evening came, lumubog na yung araw, 6 o'clock, the owner of the vineyard said to his foreman, call the workers and pay them their wages, beginning with the last ones hired and going on to the first. Unang-unang tawagin yung kahuli-hulihan. The workers who were hired about 5 in the afternoon came and each received a denarius. So when those came who were hired first, they expected to receive more. But each one of them also received a denarius. Siguro sa tuwa nung kahuli-hulihang binigyan, dahil siya ikaw ng binigyan, hindi pa siya umuwi. Tumambay pa siya doon. Kaya nakita niya yung mga binigyan, yung kahuli-hulihang, ikaw na ang batch, siya yung kahuli-hulihang binigyan. When they received it, they began to grumble against the landowner. These who were hired last worked only 1 hour, they said, and you have made them equal to us, who have borne the burden of the work and the heat of the day. Okay. Kung isi-situate po natin itong parable na to with Matthew 19, Matthew 19 was talking about, part of it was talking about the rich man. Isang Pharisee, isang Jew na may katungkulan, sabi doon sa commentary, lumapit sa kanya at tinanong sa kanya, ano ba gagawin ko para so that I can receive eternal life? And sabi niya, well, bakit ka lalapit kasi sa akin? Hindi ba mudyo pa? Hindi sinabi niya, hindi ito pa rin mo yung lahat ng dapat mong ito pa rin. Sinabi niya yung Ten Commandments. Sagot sa kanya, ginawa ko na po yan ng bata pa. Ay, good for you. Ano pangako ba? Kinulit siya. Sabi niya, di pagbili mo lahat ng ari-arian mo. Pagbili mo lahat. And then, balik ka sa akin. Sumama ang loob. At umalis siya. Hindi na niya nasundan yung explanation niya. Ngayon, pumunta siya doon sa mga disipulo niya at sinabi niya yung explanation, for it is difficult for a man who has a lot to enter the kingdom of God. At tinanong siya ngayon, so ano pong gagawin namin kung gano'n, napakahirap pala. Ito na yung sinunod niyang parable. Sabi niya, for those who are last shall be first, and the first shall be last. Yun yung last line. And then comes this. So, siguro, ang kausap niya pa rin dito ay either nandun pa rin yung disciples or merong dumating na bago. Kasi, kapag kausap po ni Jesus ang kanyang mga disipulo, usually nag-i-explain siya eh. Pero pag kausap niya lang yung mga hudyo, kumisan yung may patama. Dahil inamak din naman siya eh. Kaya ang sagot niya, hindi diretso, pabalang din yung sagot niya. Hanggang sa aalis na lang sila. Then pupunta sa mga disciples niya, doon niya i-explain ngayon. Okay. Ito ay hindi na anong in-explain. Basta ang explanation lang sa bandang huli, and you have made them equal to us who have borne the burden of the work and the heat of the day. Ito yung complaint ng mga nauna. But he answered one of them, I'm not being unfair to you, friend. Didn't you agree to work for a denarius? Take your pay and go. I want to give the one who was hired last
the same as I gave you. Don't I have the right to do what I want with my money? Or are you envious because I am generous? So the last, inulit niya ulit yung last line. The last will be first, and the first will be last. Yung the last will be first and the first will be last, patama po sa mga nakikinig na Jew. Kayong mga una ko tinawag, kayo ang huli. Silang tatawagin kung susunod, silang uunahin ko. Parang ganon. Pero yung money and all those things, parang hindi na niya yun sinundan. Hindi na niya yun in-explore. But anyway, kung titignan po natin, marami na pong ding interpretation itong parable na to. I have heard when I was young that the denarius here would pertain to the eternal life. Sabi niya, you might have been called while you were young. You might have been called in your middle age. You might have been called when you were already old. But God will give you one thing only, eternal life. O yun yung denarius. Okay, pwede rin. Pero pwede rin natin tignan yung sinabi niya na bakit kayo iniinggit sa isa't isa? Because I'm generous? Is that it? So the last will be first, and the first will be last. Okay. Sundan po natin yun. Parang matukoy natin kung ano po yung the generous God. Actually, meron po siyang 5 batches na hinayo. The first batch ay ibahan ng 5th batch. 6 again po niya, hinayo yung isa yung sikat ng araw. Work ended at 6 p.m. Bakit 6 to 6? Yung standard po ng labor law natin na 8 hours lang, hindi pa nag-a-apply dito. Kasi we work on the day when the sun is going up and the sun goes up. Hindi po ba yung Sabbath day noon? Sabbath day, pagsikat ng araw, paglubog, yun. Yung pagsikat at paglubog, yun yung reckoning ng day. Pagsikat at paglubog. Kaya work starts when the sun rises, work ends when the sun sets, 6 to 6. Kaya, yung na-hire ng 6, nung bibigyan siya ng denarius, ay walang problema. Dahil that is a workman's wage that you would have to work 6 to 6. Walang reklamo yun, walang argumento yun. That is the standard for the day, 6 to 6. Work ended at 6. Magkano ang salary? Okay. Kung titignan natin, kung bibilang natin ang oras, 11 hours ang in-spend ng first batch na nagtrabaho. Binilang ko may 1 hour na pahinga kasi kumain siya. Pero yung nagsimula ng 9 a.m., meron din kumain din. Pero yung 12 noon, wala na itong kainan kasi maring kumain na siya nung 12. Diretso siya, 3 p.m., 3 hours, 5 p.m., 1 hour na lang siyang nagtrabaho. Pero, ang salary, denarius. Isa lang. Isang denarius lang. Kumbaga, bakit masama yung loob? Noong unang batch, yung pangalawa, pangatlo, pang-apat, pinakamasaya lamang yung panlima. Siya yung masayang-masaya. Siya pa yung kaanaw na ang binigyan. Tingnan na talaga ang Diyos, mapagbiro din eh. Kaya sana, yung kaanaw na binigyan mo, tapos pinauwi mo na, uwi na kayo dito. Huwag na kayo maki-ali-ali dito. Susunod, walis na kayo dito. Bakit din sila magpentuhan? Kaso ang inunan niya pa, yung pinaka-blessed. Yung pinaka 1 hour lang na nagtrabaho, malamig-lamig na yung araw, hindi na ganong nainitan, 1 pa yung kanya. Eh, masama ang loob nila kasi kung titignan natin, yung 1 denarius divided by the number of hours worked for, lumalabas 0.09 lang ang halaga, ang value ng kanyang pinagtrabaho. Samantalang yung 5th batch, 1 denarius ang halaga ng kanyang pagtatrabaho, samantalang nagtrabaho lang siya ng 1 hour.
Kung i-divide mo, kung i-compare mo yung pinagtrabaho nila, yung unang batch, lumalabas the value of his sweat, the value of his effort, given the 1 hour, the 1 denarius na wage, would only be 0.09. Itong 9 AM na na-hire would only be 0.125. Yung third, 0.167. Yung fourth, 133. 1 whole. 1 denarius. Parang hirap na kasi piso, what? Gagawin natin, sabi na wala, copy ng math naman. Anyway, 500 pesos na lang. Isang araw, sige. 500 divided by 11 hours, ang value ng kanyang trabaho ay 45 pesos, 0.45 lang. Samantalang yung 5th batch, 500 pesos. Samantalang 1 hour ng 500. Samantalang yung nagtrabaho lang kaninang 6 AM, 45.45 lamang ang halaga ng kanyang trabaho per hour. Yung second batch, 62.50. Yung third batch, 83.33. Palaki na palaki. Fourth batch, 166.67. Fifth, masayang-masaya siya. Isang oras ang pinagtrabaho niya, naka 500 pesos siya. Kaya kung titignan natin, it is not the money that they receive, but taking into consideration the amount of work that they did. It may not have been yung output nila. Siyempre, yung nagsimula ng umaga, eh madaming, hindi naman yung pinag-uusapan yun. Basta parang yung output eh. Siyempre, mas maraming na-harvest yun. Mula pa nung una siya nagtatrabaho eh. Marami siyang napitas. Yung isang oras lang ang kapagtrabaho, mas kukunti yan. Ito, walang problema to dahil nag-merienda na ito, nag-lunch na ito. Sila, nagdala ng lunch, nagdala pa ng merienda, nagdala pa ng tubig, nahirapan pa, and then, ganun lang ang value ng kanilang pinagtrabaho. Lugi nga naman sila kung tutusin. Well, titignan natin yung equality. Talagang magkukomplain yung mga yan. Kaya lang, sabi nga natin sa parable, parang mapagbiro ka naman Diyos. Sana pinauwi mo na lang para walang gulo, nagkakagulo lang kami dito. Ako sasabihin mo, the first of the last. Nagkakagulo na nga kami dito eh. Sabi mo, generous ka pa. Diba? Parang, lalo hindi namin ikaw maintindihan. Okay. Mas maiintindihan natin kung ano ba denarius. Ang denarius yan po itsura. Actually yung mukha nagpabago-bago kung sino yung emperor. Silver coin po yan na minted at the time. Hindi talaga siya bilog na bilog, pero yung mukha niya nagbabago. Hindi ko alam yung laki kung nagbabago din, pero it is silver. 1 denarius, itong 11, isang oras sa pinagtrabaho. Kung titignan natin kung ganito, kung yung tingin ng employer ay ang unang hinire yung first batch, 1 denarius which was a workman's wage. 11 hours yung ating benchmark. Nung nagtrabaho siya at the end of the day, binigyan siya ng 1 denarius. Yun ang benchmark yung una. Hindi yung last. Tayo mag-benchmark natin yung last. Ang benchmark niya yung inahan. Yung second batch, 8/11, 0.72 dapat ng denarius ang kanyang matanggap. Ay dapat, hatiin mo yung 1 denarius, 8/11, hatiin mo ng 11. Susuhin mo yung 8, yan na sa'yo. Kasi nagtrabaho ka lang ng walang oras. Yan. Hindi niyo po maipapagbili yan. Ang alam ko lang sa history, ang nagpipiraso ng coin ay yung mga Chinese dito. Hindi, historical po ito. Kung dumating dito ang mga Espanyol, inabutan na nila yung mga Chinese dito. Wala akong piso dito no, dahil wala tayong currency. Ang pisong ginagamit dito ay galing ng Mexico. So pagaling dito ng piso, dahil maliit ang economy natin, wala tayong pag-break. Pisong gold,
na ang nandoon ay yung reyna ng Espanya. Dahil panong na ginagawa ng mga Chinese, hinahati nila yung, nilalagari nila yung Mexican peso at yun ang pinapalaki nila. Ay okay lang sa atin dahil kahit mapiraso yung nung reyna, hari, baliwala sa akin. At baliwala sa atin. At baliwala dito sa mga Chinese kasi sabi nila hindi naman kami Pilipino. Hatiin man namin yan, hindi naman kami paparusahan. Pero bawal pong hinahati ang coin. Kasi pag hinati niyo yung coin, yung mukha ng emperor, nahati din. Sa Thailand, bawal din pong, ngayon bawal pong i-fold ang paper money. Kasi pag finold nyo yung paper money, baka yung king ay ma-fold din at baka either sumibig siya, mag-pout, or tumawa, bawal. Ganun po kahalaga. Kaya ito, hinati mo, 8/11. Yung 6 hours lang ng trabaho, kung ang benchmark natin yung unahan, ika-anim lang na parte ng coin ang dapat sa'yo. Yung 3 lamang. At yung 1 lang. Ang tanong, may pambibili yung ba yan? Yung 8/11, 6 hanggang 1, may pagbibili mo ba yan? Eh, hindi tatanggapin yan. Dahil natatanggapin din lang nila yung buo. Kaya sabi ng Diyos, sabi ng may-ari, yung landowner, pag binigyan ka ng peraso, hindi 1 hour ka, ganyan, hindi ka kumain. O bibigyan kita ng buo. Pwede, kaya generous, biro mo yan. Para ka lang kumain. I gave you a workman's wage. I gave you a full workman's wage kasi hindi mo mapambili yan. It's useless kung hahati-hatiin natin, pipira-pirasuhin natin. But that is what you deserve. Isn't it? You should only get 8/11. You should only get 1/11. That's what you deserve. But I gave you more. Para mabuhay ka. So, sino ngayon ang generous sa ating dalawa? Diba? That simply says, I am generous. Kaya sabi niya, at kayo naingit sa amin. At kayo naingit sa amin. At kayo naingit. Isn't it that I'm generous? Yung uwi mo na yan, ipambibili nyo yan. At kahit na ikaw na nagsimula ng 6 a.m. to 6 a.m. Isn't it that is really the standard working hour? Bakit ka ba nag-complain? Ayan o. Ito, hindi nag-complain to kasi masayang-masaya sila. Lalo na yung over-11. Masayang-masaya siya. Mag-complain ka pa ba? Diba? Pero, point is, if I would only be fair, ganyan ang mag-receive yun. Hindi nyo magagamit yan. Ang makakagamit lang yan ay yung nagtrabaho ng full in a day. So, sino man yun ang generous? That is the case. Kaya lang, the employer sees it that way. But the employees did not see it that way. Their basis is not the full man's wage or the full man's hour work within a day. Their basis is the one who worked less. Yung kahuli-hulihan. Okay. That simply means, makikita natin. Sabi natin, bakit niya kaya ginamit yung employer-employee relationship sa kingdom na mukhang hindi naman nag-work? Siguro, ang iniisip ni Christ, balang araw, kung sino man ang makakabasa nitong parable na ito, baka isipin nila that you earn what you get. You will earn what I will give, which does not work. The human labor system does not work for the kingdom of God system. It fails. Yung ginagawa niyong to earn something for a workman's wage, the idea of earning something doesn't work for the kingdom. The human labor system does not work for God's grace. Ang kingdom of God does not work through employer-employee relationship. It does not. Lumalabas na gano'n. Siguro kaya niya ginamit yung gano'ng klaseng you have to hire workers if the employee
the employer is God, therefore we are the employees, perhaps that doesn't work. Human effort or the concept of earning is meaningless to his face. Ito pong libro na ito, which you are reading also, this is more of a correction kung sasummarize natin. This corrects what we conceive of God to be. It talks of narrative. Narrative could be a technical word, pero narrative is what social scientists, writers use in place of what they call another technical term, worldview. And worldview simply means preconceived idea. Yung mga natanim sa isip natin na maaaring natanim sa isip natin yung kasi ganito tayo gumalaw. Our behavior defines our worldview narrative, or our narrative also boils down to our behavior. Maraming mga natanim sa isip natin na hindi yata tama, doesn't square well with who God is. Dito binabanggit na yun, yung mga narrative na yun. For example, earning. You earn. May false narrative, which is earning favor. Bakit ba natin ginagawa ito? Ginagawa natin ito para, well, maraming reward. Para makuha natin ang gusto natin. Kasi may hinihiling tayo sa Kanya. Kailangan natin gawin ito para, hindi lang para sa akin, pero para sa pamilya ko. O ginagawa ko ito para magkaroon ako ng salvation. Or magkaroon ako ng reward. So the idea is to earn. So, but the point is, our sense of fairness is not the same as God's. Yung mga workers na nandoon, they said it is unfair, you are unfair. But our sense of fairness is not the same as God's sense of fairness. You get what you deserve does not work for God. Because, or if we do, we won't get anything. Because, for what we get is something we don't deserve. Hindi lang eternal life ang hindi natin deserve. Everything that God gives is, kung titingnan natin, we don't actually deserve it. Actually, kung susumahin nga po natin yung mga binigay sa atin, mukhang hindi commensurate sa pinagtrabaho namin itong ibinigay nyo sa amin. Noong ako po ay walang trabaho. Tagal kong nagkaroon ng trabaho after my graduation. Yung mga kasamahan ko, bilis nakapagtrabaho ko. Hindi ko bakit? Pareho naman kami apply ng apply. Tagal naman. Sabi ko, malas ako talaga. Inabot ako ng 4 na taon, wala akong trabaho. Habit pa naman, masaya pa lang graduate. Pero after a few months, napakalungkot pa lang graduate. Kasi pati kapitbahay namin, pag nakita akong nakatambay, sinasabi, ano ginagawa ng anak ko? Di ba naghahanap ng trabaho? Hanggang sa nakulitan na yata yung nanay ko dahil meron pang store. Siya na yung naghahanap ng trabaho para sa akin. Yung mga supot ng mga supot na luma, mga jaryong bago, siya na yung naghahanap. Ay, ito, apply naman po. Ito, siya na siguro yung nakulinis, sinasabi mga kapitbahay. Ewan ko ba naman, kung bakit hanap ako ng hanap, pag na-interview ko, hindi na bumabalik. Dasal naman ako ng dasal, sabi ko, bakit gano'n sila nakadalawa na, nakapagpalit na ng trabaho. Ako isa wala pa. Ako napakamalas ko naman, bakit ganito? Sabi na nanay ko, sige ganito na. Meron ditong, sabi rin ng ate ko, si ate ko na nasa UP. Sabi niya, merong seminar sa atin na yun, attendan mo. Ako na magbabayad sa'yo, sabi niya. Attend ako. Para na magkaroon ng, kung gusto mong magturo, it will give you a ticket para meron kang extra credential. Wala pa din. Sabi niya, sige.
bibigyan kita ng unang tuition fee mo for masters mo. Pero unang semester lang, dapat may trabaho ka na. Sabi ko ngayon, Diyos ko, paano po ito eh? Ako tataon. Ilang buwan lang ako maghahanap, kailangan meron na. Nag-apply ako previous to that. Pero doon kasi, maloko din ako eh. Yung mga itag ng malokohan. Sabi ko, kaya siguro hindi niya ako binibigyan ngayon kasi maloko ko. So magbabago na ako. Kunyari magbabago, hindi rin nagbago. Noong natatanggap ako sa masters, nag-apply ako previously sa pagtuturo sa una PUP pa part-time nga lang. Tinawagan ako. At tinawagan ako, sabi sa akin, kailan ko magsisimula? Ang hinili ko lang sa God, bigyan nyo lang ako ng 800 na pangtawid lang sa akin. At siguro maiipon ko na yung susunod kong tuition fee. Pwede na yun, sabi ko. Barely surviving lang, pwede na. Nung kinompute ko yung ibibigay sa akin na sa part-time offer, ako, doble ito Pero sabi ko, bakit na? Sinisi ko pa yung Diyos. God, bakit yung binigay sa akin yun? Hindi ba, wala naman ginagawang mabuti sa inyo. Puro nga kasamaan na yung ginawa ko. Kunyari lang nagdadasal ako. Pero hindi, meron akong lingering na ginagawa. Pero sabi ko, ano? So, ang Diyos pala, it's not about pleasing Him. It's not about doing and then you get. Doon ko na-realize yun. Kaya, well, yeah, God is, that was my turning point. Ayoko nang balikan, ayoko nang gawin. Good boy na, good boy. Sabi ko. Good boy. Alam niya na rin yun. Good boy na po, good boy na. Sabi. Nabago yung pananaw ko na hindi pala kailangan magmahuti ka para ibigay. Sabi ko, ibibigay pala niya kasi kailangan mo. So He will give it, not because you did something good. Kasi yung narrative na sinasabi, yung nakakalakihan natin, at yung nabuo din sa church noon, kailangan sumunod ka, being meticulous about it, para ma-bless ka. Pero sabi ko, bakit po noon halos wala? Ngayon na talagang parang masama na ako, parang baliktad. That the narrative was corrected eventually. But, well, some of us had the same or had a different narrative. Pero ito yung sinasabi ng book. That there are narratives that we need to correct. And one narrative is the narrative of you earn. Pero if we will earn, kahit gaano pa ang gawin mo, you won't deserve what you get. Kasi, sabi dito, the meta-narrative of the Bible, page 79, is the story of the steadfast love of God that culminates in the incarnation, death, and resurrection of God on behalf of a wayward world. Therefore, we should interpret the entire Bible in each of its parts in the light of Jesus. It is noteworthy that every time Paul brings up a story from the Hebrew Bible, he interprets it in the light of Jesus. Point is, kung si Jesus ang ating meta-narrative, kung bakit nagbibigay sa atin ng Diyos, whatever it be, is because of Jesus. Diyos yan, namatay para sa iyo. Ay walang kasing halaga yan. So, kahit anong gawin mo, hindi niya kayang pantayan. Ika, kung ikaw ay nabuhay dahil sa ginastusan ka, you were a baby, ina-incubator, gumastos ng 500,000 ang nanay mo para ikaw ay mabuhay. Pero lang sabihin na in economic terms, you were worth $500,000 pesos when you were young. That kept you alive. Monetary ang iyong buhay. Pero yung buhay mo ngayon, kaya na-paid ko yan, nangapital ang Diyos sa iyo, nang hindi pera.
na mabital ang Diyos sa iyo, sa buhay ng isang Diyos din. Ay nga, wala ka pang tayo. Hindi ka nga, from now on, hindi ka na mamamatay. It's an assurance that you will have eternal life. Ay, walang kabayaran yun. Kahit na ano pang gawin mo, kahit ano pa pong gawin natin, we don't deserve it. Whatever we get, if we get eternal life, yes. If we get a reward, whatever it be, in the future, if we get blessings now, if what we are asking for is a job, if what we're asking for is a car, house, an increase in salary, a promotion, and we believe that it comes from Him, it seems something that we don't deserve. Whatever it be that we ask from Him, and we are assured that it came from Him. Siyempre, naniniwala tayo, nagdasal tayo. We don't deserve it. If that is the case, then if we don't deserve it, then you get nothing. Wala kang makukuha. Kaya, the idea of working for it because you deserve it does not work. And the employer-employee relationship of a reward system does not work for the kingdom. It bogs down. It doesn't work. Kaya nga po siguro, yun ang ginamit na parable ni Christ. Working for the vineyard or working for the kingdom. Working for the kingdom is not working for the kingdom per se. Okay, may babalikan po tayo. If that explains the generous God, ito ang tanong ko, sumali lang sa isip ko. What if the workers did not have any contact with each other? What if hindi sila nag-usap-usap? What if hindi sila nagsama-sama? What if yung unang batch, nagtrabaho, binigyan ng salary, inawi, another batch, kaya lang problema, malalaglag na yung mga ubas. Pag limang araw, nalaglag na yung ubas. Pero what if na lang, for the sake of argument, wala silang contact sa isa't isa, hindi sila nag-uusap, meron may issue. Palagay natin, wala. Dahil, kaya lang naman nagkaroon ng issue. Kasi, sila ay nag-compare. Sabi ng isa, 0.09 is smaller than 0.125. And the value of my work is smaller than the other. One is smaller than the other, 0.17 is smaller than 0.33, 0.33 is smaller than less than 1. Our sense of fairness is disturbed when we feel we have less than the others. We compare kasi. Para bang binigyan mo ng trabaho, binigyan mo na nga ng trabaho, binigyan mo na nga ng sweldo, itatanong pa, ay bakit po siya mas maraming ginagawa? Ba't ako po mas maraming ginagawa kasi sa kanya? Bakit po siya panayang merienda, hindi niyo po siya kinakastigo? Bakit ako po minsan nagulat na merienda? Diba? Nagagamit na niyo, di ba? Bakit po yung laruan ko, ganito ang kalaki, mas malaki yung kanya? Bakit po ako lagi yung binabawa ng manood ng TV? Bakit po siya hindi? Bakit po si tatay o pag yung manood ng TV? Hindi. Lagi yung kinakagalitan. Diba? May lagi tayong comparison sa isa't isa. Huwag ka lang mag-compare. Huwag mo na lang tingnan ang sarili mo sa iba. Dahil kung titignan mo yung sarili mo sa iba, ay laging kapos. Laging kapos sa buhay. Bakit ako nagpakahirap? Bakit ako apply ng apply? Wala akong trabaho. Ewan ko ba, hindi naman yata nagdarasal yung mga yan, pero sila pa laging may trabaho. Meron po talagang napakaswerte. Na isang apply lang, may trabaho na. Ewan ko din, sa aking mga estudyante, gano'n din. Merong masuswerte, merong balik ng balik sa'yo, wala pa akong trabaho. Magdasal ka. Siya, dasal na nga ako ng dasal Magdasal ka po. Pagdadasal na lang kita, para dalawa tayo. Hindi na bumalik. Hindi na bumalik. Hindi siguro, kapag-trabaho na. Sabi ko, bumalik pang wala. Sasabihin ko ganito. Yung kaibigan mo, sabi mo pagdasal ka rin. Marami. Sabihin ko, pagdadasal ka namin,
Pero talagang may ganun yata. Ang tagal nilang nagtatrabaho, pero sabi nila, bakit ikaw? Sandali ka ng trabaho, ang dami ng naipundar. Success stories. Kaya na, bakit ako kahit anong gawin ko, wala akong maipon? Okay. Well, economics, may sagot ang economics, pero kung minsan, hindi economics ang sagot. Okay. How God looks at us is unchangeable. Ito po yung sinasabi rin dito. One narrative that we should pick up is that God looks at us with delight. The only possible response would be to feel absolutely fine in return. If God is delighted in me, regardless of my performance, then my immediate response is to feel love in return. So, the narrative is that how God looks at us is unchangeable. Hindi kayang baguhin ang kahit na ano pa, kahit na ano pang effort natin kung paano tayo tinitingnan ng Diyos. Ang mahirap, He looks at us with delight. Ang mahirap, and what matters also, is how we regard Him. Ito yung sinasabi ng libro, na kung paano tayo tinitingnan ng Diyos po, ay say yan, with delight, with love. Sabi ko nga, sa Eloise, kung He loves His creation, mahal niya ang kanyang mga ginawa, itatapon niya ba yun? At alam natin na kahit yung mga kriminal, sabi nga sa Bible, mahal niya rin ang mga gumagawa ng masama para malapit sa Kanya. Itatapon niya ba ang Kanyang creation if we are created by God? Hindi. So, He looks at us, unchangeable yun. Pero kung paano natin siya tignan, mukhang doon nagkakaroon ng problema. God, ito, correct natin. God does not give out of abundance. God does not, or does not only, kailangan po, pakilagin na lang. God does not, or does not only give, or does not only give. Kasi, okay, sabi nito, generosity then flows from either a sense of abundance or a feeling of compassion. God is moved by both. God is generous because He lives in a condition of abundance. His provisions can never be exhausted. And God is moved with compassion because He sees our need. God does not, or does not only, give out of abundance. Para bang bigay ng bigay ang Diyos, yung 1 denarius binigay niya kahit na 1 hour lang ang kanyang pinagtrabaho. Kasi marami siyang pera. Marami siyang resources. Kaya na kung gano'n lang tayo mag-discipline, sisisihin pa rin natin ang Diyos kung puro abundance lang. Walang katulad. Bakit? Kapag tinanong natin na sarili natin, pag tinanong tayo, bakit hindi mo siya binigyan? Bakit kuripot ka sa Kanya? Bakit ganito? Isa lang sasagot natin. Hindi naman ako Diyos eh. Ang Diyos marami niya, kaya siya bigay ng bigay. Ako kukunti lang eh. Does not or does not only give out of abundance. Kung yung ating kanina, if we compare, yung natanggap ng isa, 0.09 over 0.125, pinag-compare niya to. Nakita niya kasi. Then he would say to himself, I am 0.72 or 72% miserable. Lugi ako ng 72%. He is better off than me by 1.39 or 139%. Sabi niya nung isa, 75% lugi naman ako sa iyo. You are better off 1.33. Sabi nung isa, 51% lugi ako. Sabi sa 33% lugi ako. You are better 300%. If you compare, malumog. Pero God,
gives out of love. Hindi lang siya nagbigay kasi ang dami-dami niya. Kung gano'n lang din, economics lang din ang tingin natin. Marami ka kasi, kaya bigay ka ng bigay. Pero hindi. Kaya siya nagbibigay kasi siya ay pagmahal. Kasi siya ay nagmamahal. He gives out of love. What if we don't compare with others, but we first look at God? What if hindi natin tinignan yung kapitbahay? What if yung isang worker hindi niya tinignan yung isang tumanggap din ng salary? What if ang tinignan niya yung Diyos? What if tumanggap tayo ng kahit na ano? Na-promote yung isa na mas ngayon lang bata. Tayo ang tagal na natin nagtatrabaho. Na-promote tayo 1 step lang, siya na-promote 3 steps. Bulugi naman ako. Pero what if yung promotion na yon comes from him? And we don't look at the other guy. What if we look at God? Symbol of infinity over 0.09, nagtrabaho ng isang oras, ay ng 11 hours. Here, mathematics breaks down. Kung 0 nga lang, mathematics breaks down, di ba? 0 over something, mathematics breaks down kasi paano i-divide ng isa sa wala? Eh di wala. Ay paano kung isang bagay na hindi mo kayang bilangin, isang bagay na hindi mo kayang i-measure, i-divide mo sa sarili mo? Hindi no answer. If we look at God, first, you will have no answer. Hindi mo masasabing bakit siya ganito. Eh kung tingin mo ay yung nagbigay, 0 over 0.6, so na 9, no answer. Infinity over 0.125, no response. Yung 3 oras lang nagtrabaho, binigyan ka eh. 3 oras lang, speechless ka na. Yung 3 oras lang nagtrabaho, ay super generous naman. Eh lalo na 1 oras ang nagtrabaho. Ang oras na ako nagtrabaho, halos hindi ako nagtrabaho, binigyan mo ako ng madami. Eh super generous ka. Kung titignan lang natin yung kapitbahay, katabi, o employee natin, eh talagang we will always end up with less. Mahirap namang i-divide mo yung sarili mo over infinity. Napakaliit naman ang tingin mo sa sarili mo. Pero if you look at infinity over what you have, then everything breaks down. Everything is so big, you cannot count it. Something that you cannot count over your effort, it's immeasurable. It's too big now. Kaya, no matter how small or big, maliit man or malaki, whatever it is we receive from God, whatever, whether it be employment, dress, money, provision, or character. Bakit siya mas pasensyoso sa akin? Bakit siya mas ganito lang ang kanyang response sa stress? Ako hindi gano'n. Kung Diyos ang nagbibigay sa akin ng character na gano'n, bakit? Hindi na ako bigyan ng maraming pasensya. Hindi lang ang pasensya ko. Whatever we receive, it would make us realize how rich we are and how infinitely generous He is if we look at Him first. That means, if we look at the giver, sabi nga ni kanina, we look at the person who gives rather than the giver. If we look at the giver, then on what it is. Maliit man yan ang malaki, tutusin, they don't deserve. Ano man yun, whether it is life eternal, kahit life eternal pa, kahit na konting panahon lamang sa buhay po natin, ang ating nireceive natin si Christ. Or whether bata pa tayo, well, we will see ourselves to be so rich, so undeservingly rich, if we look at the one who gave it rather than